Daddy, happy Father's Day. I love you. Nice, ang ganda ng panahon ngayon mga Wisdak. Very sunny. Ano pala ngayon mga Wisdak? Sunday. And then kahapon, Sabado, sabi ko na lalabas ako sana. Lalabas sana ako. Pero umulan kasi sobrang lakas ng ulan kahapon. Kaya hindi nasa bahay lang kami. So ngayon mga Wisdak, yung sasakyan kasi mga 2 weeks or almost 3 weeks na hindi ko siya napaandar. Last time na napaandar ko siya mga Wisdak is kung natandaan nyo sa vlog, yung pumunta kami sa park. So ang tagal na nun, mga 2 to 3 weeks na siguro yun. Then after that, yun, tinamad na ako or nakalimutan ko. Honestly, nakalimutan ko siyang paandarin. Kaya 2 to 3 weeks no. Hopefully aandar pa to. So ito yung sasakyan mga Wisdak ko. So try natin i-check pag andar pa to, and then pupunta din ako sa mall para bibili ako ng isda tsaka pang blood, pang check ng BP, yung blood pressure. Samahan niyo ako ngayon mga Wisdak. So grabe yung alikabok na. Hindi kasi nakatakbo, yeah. Grabe, ang dumi na sasakyan. Tatakbo pa kaya to mga Wisdak. Ang dumi na ng parking area namin mga Wisdak. Daming basura. Sino yung nagtapon nito? Ano yung sak? Ano to? Hose para sa tubig. Hindi to sa amin. Ang dumi na sasakyan. Grabe. So check natin mga Wisdak kung ano pa ba to? Aandar pa ba itong sasakyan? Nakalimutan ko talaga siya mga Wisdak. At sobrang satisfied naman ako ngayon. Yun. Umandar pa naman yung ilaw. So yung ilaw niya is gumana pa naman. So meron pa tong battery. Yung kinatatakot ko dito mga Wisdak, yung kinakakamba ko dito is baka wala na yung battery, baka naubos yung battery kasi 2 to 3 weeks eh. So try natin. So i-turn on ko mga Wisdak, tingnan natin kung yung ilaw. Meron pa naman dashboard. Meron pa naman gumana. Yung radyo okay pa. Yes, okay pa mga kabisdak. Gumana pa, wala pang problema. Ayos. So pandaran ko lang to mga 10 minutes, and then after niyan, samahan nyo ko mga bisdak, pupunta tayo sa mall. And then yung gagawin ko, yung GoPro, ilagay ko sa harap ng sasakyan mga bisdak para makita nyo yung ano, yung view kung saan tayo dadaan.
So andito na tayo sa mall mga kabisdak, no? So yun yung driving driving vlog natin. So teka lang. Wait. So bibili muna ako ng isda mga kabisdak. Bibili ako ng isda tsaka yung pangkuha ng blood pressure. So ang daming tao mga kabisdak. Mamaya na lang ako mag-vlog mga kabisdak. Mamaya na ako mag-vlog. So pupunta tayo dun sa fish market mga kabisdak. Andun yung fish market banda. Marami na mga tindahan na open dito kasi nga mga kabisdak, although maraming cases sa Australia, marami na din kasing vaccinated dito. So bibili kami ng isda mga kabisdak, no? Malaking isda para i-celebrate namin yung sa Father's Day. Happy Father's Day para sa lahat ng mga tatay natin, ng mga kabisdak dyan. So dito tayo sa fish market. Grabe, whole tuna $599. Siguro yun, ito na lang bilhin natin. So we're gonna buy a fish mga kabisdak. Ano kaya isda? Yung magandang pang bake ba? I want a big fish. A very big fish. $15. Pamphray. How many rest do you want? Yeah, Sunday got it. That's one? This one is $15. Itong squid mga kabisdak ko $12. Ito na lang. I'm gonna buy this one pamphray. Sobrang sarap kasi nito. I'm gonna buy this one. So ito mga kabisdak, nakabili tayong isda. Grabe, ang dami. Bali, yung nabayaran ko dito sa isda mga kabisdak is ano, mga $45. Pero good for 1 week na kasi to. And then sabi ni Ami, bibili din tayo ng cake dito mga kabisdak ko, para sa Father's Day. So bili tayo yung maliit lang para lang mayroon tayong i-blow. So ito yung cheesecake na lang. Cheesecake. Hi, I'll get this one. This is the only one left. No other cake. Yeah, I'll get this one. Yeah, that's a cheesecake, right? Yeah. Okay. Mooncake, grabe yun. Mahal na mooncake dito, $10. Pero mahal talaga tong mooncake mga kabisdak, especially sa mga Chinese. Ano to siya? Special to para sa kanila. Itong mooncake. Tapos papasok tayo dito sa Priceline Pharmacy mga kabisdak. Bibili kasi ako ng yung anong pang take ng blood pressure, yung blood pressure apparatus. Hopefully meron dito. Hi, I want to buy that for blood pressure. Check the blood pressure apparatus. Down at the pharmacist. You're just gonna drop them. Them? Okay, thanks. Alright. Okay, sabi niya andito daw yung para sa blood pressure apparatus. I don't need to pump because I don't know how to use. Yeah, the only so automatic ones. Yeah, that's good. So naubusan na mga kabisdak, hindi ako nakabili yung para pang check sa blood pressure. Next week na lang. Para sa akin lang naman yun, wala namang urgency. Ano lang, naisipan ko na kasi na kailangan ko na talagang mag healthy living, yung diet ba, yung sa blood pressure ko. Yung tuhod ko kasi mga kabisdak sumasakit na, kaya medyo nag-worry na ako sa health ko, yung general well-being ko. So uwi na tayo sa bahay mga kabisdak kasi super excited ako na lutuin yung pramfet na isda mga kabisdak. Ibibake ko siya sa oven. Ipapakita ko sa inyo pagdating sa bahay yung isda. Bakit ko nasabi na sobrang sarap nun, kasi yan yung isda na nung sa Singapore pa kami, yan yung isda na lagi kong binibili para i-bake siya.
ang mura lang nun sa Singapore mga bisag, parang yung presyo dito sa Australia naging doble. Mahal talaga yung isda dito sa Australia. And then meron kaming cheesecake, and then after that manood lang ng movie mga bisag, Netflix. Yung Netflix naman lagi yung pinapanood namin. And then relax lang kasi bukas is trabaho na naman. At dito pala sa Australia mga kabisdak, ngayong araw na to is September 5, Father's Day dito. And I think sa New Zealand ata din. Iwan ko lang anong country pa yung nag-celebrate ng Father's Day every September 5, pero yun nga dito sa Australia is Father's Day ngayon, kaya gusto kong batiin yung mga kabisdak natin na tatay dyan na happy Father's Day sa inyo, sa ating lahat. Alam ko naman lahat ng ginagawa nyo, lahat ng ginagawa natin is para sa pamilya natin, yung pagpupursige sa trabaho, yung mga sacrifices, lahat na I know para yan sa family natin, kaya happy Father's Day. I am very sure na proud yung mga asawa nyo sa inyo, yung mga anak nyo. Kaya lang chill and continue being a cool, loving tatay. Kaya happy Father's Day. Sa Pilipinas kasi mga bisdak, alam ko iba yung date ng Father's Day doon. I think nasa June 20. Pabago-bago ata yung araw, pero nasa June yan. Kaya since Father's Day dito sa Australia, kaya happy Father's Day. Dito na ako sa bahay mga bisdak. Nakarating na ako, tapos bumalik lang ako kasi nakalimutan kong i-lock yung sasakyan kanina. So yun. At saka yung kapatid ni Ami, si Bing, nagpa-deliver pala ng cake. Thank you, Bing. Salamat. Thank you, Mom. And then ito yung cake na binili ko. Yung cheesecake, wala na kasi. Hello! What do you say to Daddy? What do you say? Happy Father's Day! Happy Father's Day. What's this? Wow! Wow! Who did this one? Who write it? You did this one? Wow! It says... Can you read what it says? You read it? Okay. Okay, can you read? Help Daddy, can you read? Happy Father's Day, Daddy. I love you. Wow! That is my baby boy. Do you love my baby boy? You love Daddy? Alright. Okay. Ito mga bisdak si Gian yung nagsulat nito. Okay. Happy Father's Day. Oh, wow! Yay! Merong cake. Wow! Thank you, Bing. Bing, saan kaya ito? Anong tindahan Daddy ba? daw, keep it away. Kick it away. Wow. Dami nating cake. At least sa na yan. Hindi na ako bumili ng soft drinks. Una pang may nabili. Meron kasi hindi na kasi ako minom ng soft drinks mga kabisda, kaya yun. So andun yung isda na binili natin. Ang dami oh. Ito yung mga isda. Pakita ko sa inyo yung pomfret na lang na isda yung binili ko, babe. Yung katulad na sa Singapore ba? Yung lagi natin binibili. Oh. Dalawan na lang. Mahal kang isda dire? Kanang mga bangus, mga yan. Yung dalawang pomfret $20 lahat yung nabayaran ko. So, i-bake na to or natong sugbang pinakuan? Day bake na. Bake na. Ako na lang magluto niyan. Happy Father's Day! Today's Father's Day, so chill lang ngayon. Was that chill? Gian was gonna play game the whole day and we watch Netflix. Sarap naman itong cake ko. Thank you, Bing. Thank you. Wow. Yung si Bing pala mga bizak is sister ni Ami, no? Dito rin sa Australia. Pero nakatira siya dun malapit sa city kasi yung work niya nasa city kasi meron siya sariling apartment niya, so andun siya. Yun, napa-deliver siya ng cake. Wow. Saktong-sakto lang talaga na wala na ba kasi pag mayroong ganito sana yung bibilhin ko. At least ito cheesecake lang. Cheesecake, lahi siya. Ibang klase na cake yun. Yun. Ay, greet ka ng Happy Father's Day sa mga kabisdak natin bit na tatay. Ikat ha? Happy Father's Day mga fathers! Ikat, wala nang cut yun. Si Ami kasi mga kabisdak medyo syempre mahihain na hindi sanay na magsalita sa harap ng camera. Happy Father's Day no sa lahat ng mga tatay dyan, and hopefully ma-enjoy nyo yung mga tatay dito sa Australia, which is ngayon talaga yung Father's Day. Hopefully na-enjoy nyo yung araw nyo ngayon. And then yung sa Pilipinas din, Happy Father's Day sa inyo. Yeah, you can get it directly from there. Yum. Is it too sticky? I think there's a cream puff, no? Oh, cream puff. Cream puff man siguro. Dako ba? How about you give him, babe, kanang the cake. The cake itself, not the cream puff. Ano na lang, baby. You try Later, first. we'll get the cream puff later. Okay, you just do like that. Okay? Yeah. And then you try. Go. You try first the cake. Is it yummy? That's from Tita Bing.
Come on, eat it. Try. Yummy? Yummy. You also have this one. Walang icing Siya icing siya. Hindi, ang icing mo yung nakuha ba? Icing. Lame, lame. Lami. Thank you now. Yummy. Icing? Yummy. Oh, lami. Yummy. Mocha, no? Ha? Nag-mocha nga cocoa or something. Lami. Sarap. Ooh. So, happy Father's Day ulit mga kabisdak, no? And, ano na ngayon dito, alas 3 ng hapon. Mamaya ko na, mga after 1 hour, i-bake yung isda kasi madaling lang naman lutuin yun. For dinner na kasi namin yun, siguro kakainin kami na. Asan na yung ano? Please give me. For dinner, maga kami mag-dinner ngayon, siguro mga 5 p.m. Right. Thank you. Chill muna. Cheers. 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 Alright. Gian, how about your cake? Harap. Lagay mo na natin dito. And try natin yung ano mga kabisdak. Grabe daghana sa dani. Share, pero hindi ko ito maubos mga kabisdak. Ito yung cheesecake muna. Cheesecake. I don't want one. Relax. Ang isa pala sa maganda dito kay Gian, mga kabisdak, di ba, babe, hindi siya mahilig sa matamis, hindi mahilig sa chocolate, hindi mahilig sa cake. Iwan ko lang kasi sa... Natandaan ko ako nung bata pa ako, sobrang hilig ko sa chocolate. I think mostly 90% sa mga batas, di ba, sobrang hilig sa matamis. Pero sa kanya, ayaw niya, hindi siya mahilig sa, sa matamis. Hindi umiinom ng juice, ano lang talaga, tubig tsaka gatas. Right, ito yung salmon na binili ko. Ano to sa mga tilapia, salmon, salmon din. Daming salmon. Sarap kasi ng salmon mga bizak. Pero alam niyo ba mga bizak na very oily din yung salmon. Pero pag lulutuin ko siya, hindi ko na siya lalagyan ng oil. At ano ko siya, yun, stock yan ng 1 week natin. At ito naman yung pamphlet mga bizak. Oh. Buksan ko ito mga bizak para makita niyo yung laman ng pamphlet. At ito, salmon din to. Lagay ko na to sa fridge kasi isang piraso tong salmon. Later for this week na to namin lulutuin. Isang kainan. Yes, dito na. Ang galing dito sa mga bizak, no? Kasi ang ganda ng pagkapak. Hindi mo na kailangan ano ba. Sa Pinas kasi minsan pag natandaan ko dati pag bibili ako ng isda sa merkado, kailangan palinisan bago ilagay sa freezer. Dito nakapack talaga properly na mga papel ba ng ganito. Ito pala yung isda na binili ko kanina mga bizak, no? Pomfret yung name nito. Iwan ko lang kung sa Pilipinas ano yung tawag dito mga bizak. Paki-comment mga bizak kung alam niyo yung name sa Pilipinas itong isda na to. Alright mga bisdak, ito na yung ano natin mga bisdak, pomfret, no? Napakasarap nito mga bisdak. So i-bake namin to, lalagay namin to sa oven. So lalagyan ko lang, very simple lang mga bisdak kasi kami lang naman yung kakain nito. Pakita mo dito. Lagyan natin yung onions dito at saka oops, nakalimutan ko ilagay yung ano, yung garlic. Lagay natin yung garlic. Meron na yung asin. Lagyan natin ng marami. Tapos ipaslak natin ang abis na. Ano Tagalog ba paslak? I-insert natin. So, dalawa to sila mga kabisda kasi yung isa, yung plano ko, ako lang yung kakain nun. Kasi hindi na ako nagra-rice pala mga kabisda. Bumalik na naman ako sa pagiging health conscious na hindi na ako mag-rice every dinner at lunchtime, konti na lang. Ito yung isa, babe, na nagawa ko na. So, dalawa yung lulutuin namin kasi ito, kay Gian, kay Ami, share sila, yung isa sa akin. So, yun, kasi Father's Day, gusto ko kumain ng maraming isda. Happy Father's Day ulit sa mga tatay natin na mga kabisdak na nanonood ngayon. At happy Father's Day. Hanggang dito lang yung video natin. At salamat at tumabot kayo sa dulo ng video na to. At mata sa langit, pa sa lupa. See you sa next vlog. Bye-bye!